Yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. Okay guys, napakaangas po ng collaboration na to. Meron tayong Poco X7 Pro na Iron Man Edition. At masabi ko na kakaiba to sa mga nakarang X series dahil ito first time po talaga nangyari na meron tayong collaboration dito sa global. At kung matatandaan nyo, meron din tayong collaboration dun sa Poco F6 pero hindi lumabas sa global yon. Ito lang po talaga yung Poco X7 Pro na Iron Man Edition. So sa box, kakaiba yung unboxing experience natin dito. Talagang maraming naglalaro dito sa box pa lang. At meron tayong SIM-ejector pin dito na yung parang dibdib ni Iron Man, parang ganun. So napakakulit po ng SIM-ejector pin na to. At sa loob niyan meron tayong mga documentation at meron tayong Type-C cable dito na kulay pula na nagmatch talaga dun sa Iron Man natin na phone. At napakaangas din po na nilagay nilang case dito. Talagang litaw po yung pagka-Iron Man edition natin dito sa case niya. Ang suportado nito dun sa frame at pati na rin yung back panel natin. So nagugustuhan ko po yung case na nilagay nila dito. At yun nga lang, wala po tayong charger dito sa Iron Man edition. Makukuha po natin yung charger na yan sa normal edition lang po. Kasi kapag siguro naglagay po sila ng charger dito tapos naka-team pa sa Iron Man edition, baka tumas po yung presyo po nito. Pero kapag bumili po kayo nito dyan sa link sa description box natin o sa comment section, may isama po silang free na charger dyan na 90 watt. So lahat po ng link ilalagay ko sa description at ipipin ko na rin po sa comment section natin. At pagdating naman sa phone, napakaangas po talaga dahil meron po tayong Iron Man dito sa gitna at parang naka-imbus siya. Kapag tinatamaan po siya ng ilaw, talagang nag-glow po yung Iron Man nito. At may nakalagay po na Poco branding dun sa taas at nakalagay na special limited edition. At sa baba, eto po yung Marvel Avengers po natin. So napakahangas po talaga. Kapag tinatamaan po siya ng ilaw, para siyang muted na nag-glow. So nagugustuhan ko po yung ganitong design. At meron tayong dalawang camera module dyan at napakasimple lang. Kapag magi-games tayo, hindi masyadong sagabal talaga yung camera module dito. So yun yung nakita kong advantage niya. Pero ang ginamit na materials po dito, hindi po siya glass, made of plastic lang po. At pati rin po dito sa mga frame natin. So sa baba, meron tayong SIM card tray, microphone, Type-C port, isang microphone LED at speaker. At sa taas naman meron tayong speaker, IR blaster para sa remote control ng mga appliances natin at anti-noise cancelling microphone. At sa gilid naman ito meron tayong red accent dito dun sa power button niya. At sa tabi ng power button na yan yung volume rocker natin at in-display na po yung fingerprint scanner niya at mabilis naman po yan. So overall dito sa design niya, napakaganda po talaga. Then sa display niya, hindi ko nakita to sa mga nakaraan na X series o dun sa Poco X6 Pro na meron tayong features na wala dun sa Poco X6 Pro na masasabi ko na pang flagship level lang talaga dati. So papakita ko sa inyo yan maya maya, pero nagugustuhan ko yung display nito, naka 1.5 resolution na po siya, AMOLED display with 120Hz na refresh rate. So almost bezel-less na po yung makikita natin dito at meron tayong flat display na hindi tulad dun sa Poco X7 na naka curve display po tayo doon. So may mga tao kasi na gusto yung mga flat display over sa mga curve display. So dito sa Poco X7 Pro na Iron Man Edition, naka flat display po tayo. Mag-enjoy ka sa panonood ng mga movies dito kasi naka-AMOLED display na nga po siya, black is black talaga at kahit anong angle maganda po siyang tignan. At lalong lalo na naka wideband L1 certifications na po to, full HD na po yung mapapanood natin pagdating sa Netflix. Yun nga lang, hindi pa po siya supported ng HDR, pero someday siguro magkakaroon din tayo ng HDR support dito sa Netflix. At ito, kahit na hindi tayo magkaroon ng HDR dito sa Netflix, meron naman tayong AI image engine na hindi natin nakita dun sa nakaraan na Poco X6 Pro. So ito, pang flagship lang po talaga dati na meron na tayo dito sa Poco X7 Pro. So meron tayong super resolution kapag manonood tayo sa mga movies natin, mas maganda pa po yung resolution na makukuha niya. Kahit na mababa yung resolution na pinapanood nyo, mag-enhance po yan. At ito, kahit na wala tayong HDR nga dun sa Netflix, meron tayong AI HDR enhancement. Pag in-activate naman natin lahat yan, medyo access sa baterya, pero kung gusto nyo ma-experience po talaga, pwede po naman. At ang pinaka-paborito po dito, yung MEMC features na magpapa-smooth sa mga video natin kahit na sa mga YouTube o kaya dun sa video natin dun sa gallery, magpapa-smooth po yan na parang 60 FPS. So kahit yung pinapanood nyo is 30 FPS lang, magko-convert po siya automatically sa 60 FPS. Pero ang downside naman po nito, hindi po tayo makaka-activate ng MEMC features sa Netflix. 30 FPS lang po talaga. Hindi rin mawawala dito yung video toolbox natin, pwede tayo mag-record, screenshot, at meron tayong bago dito na AI subtitle. At ito nga yung mga enhancement natin na pwede natin i-activate dito. So sa ibang phone kasi wala tayong mga video toolbox
toolbox doon. At dito sa mga Xiaomi tsaka Poco phones, OG po talaga yung video toolbox dito. Kauna-unahan po talaga. So napakaganda pong features nito pagdating sa Netflix at pati na rin po sa YouTube. At napaka-smooth ang naging experience ko dito sa OS niya dahil meron tayong HyperOS 2.0. Talagang mapapansin mo yung pagka-smoothness ng isang phone kapag naka-HyperOS version 2.0 compare ko dun sa HyperOS po na version 1 lang. At ang pinakamalaking advantage na nakita ko dito, yung game turbo po niya na sobrang accurate at meron na tayong accurate din na meter doon. So mamaya papakita ko sa inyo sa gaming test kung anong kagandaan ng game turbo niya. Napapakita ko sa inyo maya-maya. Pero balik po tayo dito sa HyperOS, napaka-smooth na naging experience ko. As in wala akong napansin na bugs dito na katulad dun sa mga HyperOS na version 1 at sa mga MIUI. As in talagang na-implement na nila na magandang OS natin sa mga gantong bagong operating system. At ito naman yung pinakamalaking advantage ng Poco X7 Pro. Meron po tayong battery capacity na 6,000 na kung ikukumpara natin dun sa nakaraan na Poco X6 Pro, naka 5,000 lang po yun. At ito naman po is naka silicon carbon na po siya, meaning na power efficient at mas tatagal po yung battery life nito compare dun sa mga naka lithium. At ito bago din meron din tayong IP68 water resistant. Ibig sabihin na mabasa man yan kahit dun sa mga gripo natin o kaya mababad sa tubigan sa mga pool, kayang-kaya pa rin at mabubuhay pa rin yung phone natin dahil meron tayong ingress protection na IP68. Wag lang po natin nasadyain na ibabad natin sa mga pool o kaya kukuha tayo ng mga videos o photo sa ilalim ng pool. Talaga masira po yung protection nito. Hindi po siya waterproof, water and dust resistant lang po siya. So mariresist niya lang po yung mga tubig na pumapasok pati po yung mga alikabok. So lagi nyo pong tandaan yan. At dito naman tayo sa puso ng phone na to, yung processor niya na MediaTek Dimensity 8400 Ultra. Yung Antutu score na nakuha natin dito is nasa 1,500,000 points. Malakas po yan. Compare natin dun sa Dimensity 8300 dati sa Poco X6 Pro na nasa 1,300,000 points lang. Pero malaking advantage po talaga tong phone na to dahil yung camera nito pagdating dun sa video meron tayong 4K at 60fps which is mamaya papakita ko sa inyo yan. At dito nagtest po ako ng mga games sa inyo, as in talagang palag na palag po siya. Sa Mobile Legends, although wala pa po tayong mataas na frame rate dito, nasa high lang siya tapos ultra yung graphics, kinakaya niya pa rin sa 60fps. At ito, nalalaman ko na 60fps po yung isang frame na nakikita ko dito. Time to time kasi tine-check ko po yung game turbo natin at naging accurate na po siya. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Pero balik muna tayo dito sa Mobile Legends. Hanggang sa matapos yung laro, 60fps po, kahit na ganyan yung makukuha natin, ma-optimize pa rin po ito pagdating ng araw. Konting panahon lang po para makakuha tayo ng ultra na graphics dito. At hindi man pinagpawisan tong phone na to, ang nakuha kong temperature dito sa Mobile Legends, nasa 20 minutes po yun. Nasa 41 degrees Celsius lang po yung nakuha natin. So malamig po yan. At same din po dito sa PUBG Mobile, nasa smooth yung graphics tapos extreme. Smooth din po siya sa 60fps hanggang sa matapos yung laro. Hindi rin siya pagpapawisan. Nakakuha lang ako dito ng mga 41 degrees Celsius to 42 degrees Celsius lang. So kayang-kaya po ang PUBG Mobile. Pero pagdating ng araw, siguro ma-optimize din po siya para makakuha tayo ng 120fps na katulad dun sa mga Poco F6 series. So dun kasi collaboration po talaga ng PUBG Mobile yung phone na yon o yung series na yon. Pero dito sa Call of Duty Mobile, nasa medium yung graphics natin tapos naka-ultra po yung frame rate niya. So nakakuha naman ako dito tamang-tama po dito sa VR modes 80 to 90fps. Hindi po siya nag-struggle, wala po siyang frame drops o lags. Dito sa Call of Duty Mobile kayang-kaya po, smooth na smooth po siya at maning-mani lang po yun. Pero kung gusto nyong makakuha ng 120, maglaro po tayo sa tournament, sigurado po na makakuha tayo ng 120 doon. At syempre, ano ba naman yung PUBG Mobile, Call of Duty Mobile tsaka Mobile Legends? I-test natin to sa Genshin Impact na sobrang heavy graphics po talaga. So nasa high settings po tayo. Sa mga bago, baka nagtataka kayo kung natin i-test ko sa sagaran talaga yung mga games natin para makita ko na yung potential ng isang phone na kayang-kaya niya. So ganun po talaga ako mag-test dito sa channel natin. So sa mga bago, mag-subscribe na kayo at hit yung bell icon para sa mga gatong unboxing at marami kayong matutunan dito sa channel natin. So like, comment, tsaka subscribe lang dyan. At sa Genshin Impact naman, napaka-smooth po ng laro ko dito, 60fps nung 10 minutes po siya. Pero nakaramdam po ako ng pag-init ng phone nito at bumagsak po yung frame nito ng mga 40fps to 50fps. Hindi naman siya bumabagsak talaga na sobrang lala. Pero makita mo na talaga na hindi siya ganun ka-smooth na katulad ng 60fps. At ang nakuha kong temperature dito, mga 20 to 25 minutes yun, nakakuha po tayo ng 46 degrees Celsius. Medyo mainit po yan, pero sasabihin ko sa inyo, yung mga bagong lumalabas na mga chipset ngayon, kasi talagang parang normal na yung mga 45 to 46, kaya gumagamit tayo ng mga phone cooler. At yung mga ibang gaming phone nga, di ba yung mga Red Magic, may talagang nakalagay po sila na fan doon para malesen nga yung heat dahil malakas po yung mga chipset na lumalabas. Ngayon, gumamit ako ng phone cooler dito. Ito, naka Black Shark fan cooler Pro po ako dito.
at nag-match po sa Iron Man edition natin. Napakaganda. So nung gumamit ako, talagang consistent na po siya ng 55 to 60 FPS at talagang hindi man siya pinagpawisan dahil naka-cooler nga po siya. Nasa 38 degrees Celsius lang. So ang sarap talagang maglaro na may phone cooler na kasama dito sa Poco X7 Pro na Iron Man edition. At kung di naman ako nakakuha ng 120 FPS dun sa Mobile Legends, makakuha naman po tayo sa Honor of Kings. Nasa highest settings din po ako dito hanggang sa matapos yung laro, nasa 120 FPS po siya. Nag-dip siya na mga konti, makikita nyo dun sa graphs na may konting dip po talaga siya. Pero pagkatapos ng isang dip na yan, talagang tumas naman po siya. As in talagang nung naglalaro ako, napansin ko po yan. Parang nag-struggle siya ng konti. Pero parang glitch lang po yun. At kabuuan naman ng laro, hindi ko na siya napansin o hindi na siya lumitaw. At ang nakuha kong temperature po dito, 43 degrees Celsius, which is okay po yan na consider na naka 120 FPS po tayo. So ngayon, yan po yung mga tinest nating games. Sa full gaming test po ng Poco X7 Pro, ipapakita ko sa inyo yung mga ibang games. Mag-comment lang kayo dyan. So mag-test tayo dun ng mga Punishing Grey Raven, Wuthering Waves, Blood Strike, at pwede pa kayong mag-request sa comment section natin kung anong gusto nyo pang i-test natin sa Extreme Gaming Test dito sa Poco X7 Pro. At ito yung sinasabi ko na nagustuhan ko dito sa Poco X7 Pro, yung HyperOS na 2.0 dun sa game turbo niya. Ito, makikita mo talaga yung graphs na pumapalo na po talaga siya at makikita mo taas baba siya. Unlike sa nakaraan na game turbo, hindi po siya accurate, parang nasa 60 to 120 lang. So may graphs po yun na talagang trash po talaga, hindi mo siya magagamit o basura lang talaga, parang palamuti lang po siya. At ngayon masasabi ko na magagamit na natin ng game turbo dito sa HyperOS 2, napakaganda po dahil kahit na wala tayong FPS meter dito, magagamit natin po siya. Kasi yung mga ginagamit kong meter ngayon, hindi pa siya supported dun sa Android 15, maghintay lang po tayo. Pero masasabi ko sa inyo na accurate po yung graphs nito dito sa HyperOS 2 sa game turbo natin. So ayun yung mga game test. Gusto ko lang din malaman nyo na napakaganda ng camera nito. Meron tayong 50 megapixel na main camera tapos 8 megapixel na ultra wide. Kung matatandaan nyo, yung Poco X6 Pro talagang pure gaming lang po yan. Hindi mo siya maasahan sa camera, kulang po sa sharpness. Pero dito ang masasabi ko, although may saturation po siya, ipopost mo na lang to ha. Maganda na po yung default na pinapakita niya compare dun sa Poco X6 Pro. May time na nagkukulang ako sa green at minsan nagsobra naman po siya. At minsan naman tama yung blue at may time din na nagkukulang ako ng kulay blue. So depende po sa shot natin pero halos na nakuha ko dito, maganda po yung result na lumalabas dito sa photos niya. Boosted po yung mga ibang kulay pero mga gamit po natin. At sa mga skin tone naman, nagkukulang ako ng konting brightness pero pwede naman nating i-edit yan. Maganda rin po yung separation ng background sa mga portrait natin at overall naman dito sa mga nakuha kong shot, satisfied naman po ako. So mas mapapakinabangan po natin yung mga litratong nakuha natin dito sa Poco X7 Pro compare dati dun sa nakaraan na Poco X6 Pro. So malaking advantage po to at malaking upgrade yung ginawa nila dito sa camera niya. At lalong lalo na pagdating dito sa video, dahil dati meron lang tayong 4K at 30 FPS no. Dito napakalaking upgrade po ang ginawa nila ng 4K at 60 FPS at masasabi ko sa inyo kahit na maglakad po tayo dyan, stable pa rin po yung mga kuha natin at tamang tama rin po yung kulay dito. May mga phone kasi kapag nasa 4K at 60 FPS hindi na maganda yung kulay na pinapakita niya pero dito makita mo pa rin yung pagka blue sky niya at yung mga paligid talagang ang ganda ng mga kulay. So number 1 talaga na maganda po yung stabilization nito. So panalong panalo po talaga. Pero pagdating naman dito sa front facing camera niya, actually ito parang soft image siya, hindi siya ganun ka-sharpness pero mga gamit natin pagdating sa mga na-snap nating photos pero kayang-kaya naman i-edit naman yan. At nagkulang din tayo sa front facing camera niya ng resolution sa 1080p at 30 fps lang pero mga gamit din natin. So ayun, yun yung mga sample natin pagdating sa camera at yung battery nito tumatagal siya halos isang araw kung social media lang pero pagdating sa gaming mga 7 to 8 hours depende po sa mga games na nilalaro nyo at kung heavy graphics talaga mas mabilis pong malubat to. Ang cons ko naman po dito, nagkulang po tayo sa resolution sa 1080p at 30 fps sa front facing camera. Wala rin po tayong audio jack at wala siyang kasamang charger na Iron Man Edition pero kapag bumili nga po kayo magbibigay po sila ng charger na hindi naman Iron Man Edition. At meron din po siyang themes na Iron Man Edition din po dito at maganda naman po siya. Yun nga lang kapag sa animation hindi po siya Iron Man, talagang normal lang po talaga na ganito yung makukuha natin. Sana nagdagdag po sila. So yun yung po yung isang cons ko. So yan po yung mga minor na cons ko, hindi naman talaga sobrang major. Highly recommended ko tong phone na to, yung link ilalagay ko sa description. Maganda po yung camera, malakas po yung chipset
At number 1 na meron tayong edition dito na Iron Man. Napakaangas po talaga. Limited edition po to baka maubusan po kayo. So sa mga gusto ng mga ganito, sa mga Avengers, para sa inyo tong phone na to, lalong lalo na sa mga gamer dyan. At idagdag ko na rin po pala, wala tayong bypass charging. Sana magkaroon tayo someday. At gusto ko lang malaman, meron pa rin tayong game test dito tsaka full review. So mag-subscribe kayo at i-comment po yung mga gusto nyong i-test sa Poco X7 Pro natin. So I hope na nakatulong ako sa inyo at huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon para sa mga ganitong unboxing reviews, bagong kalaman at katarantaduhan sa channel na to. So once again, ako po si Paul.